Takpan muna natin, guys. So, yan guys, oh. Ano siya, iga na. So, medyo sasangkutsuhin pa natin. Tapos, sisitsarunin natin ng onte para mas masarap. Bago natin lalagyan ng sabaw para lumambot na siya. Hayaan lang natin siyang mas maluto, masitsaron ng konti. Yan guys, oh. Nasisitsaron na siya ng konti. So, pwede na natin ilagay yung sabaw. Yung tubig para lumambot na rin siya. Ito guys, mga 3 basong tubig ang ilalagay natin. So mamaya maiiga pa yan kasi lalambot pa yung karne. Takpan muna natin hanggang hanggang lumambot yung karne ng baka para mamaya ilagay natin yung mga iba pang ingredients. So guys, ito pinakuluan ko mabuti para lumambot yung karne niya. Kasi yung mga laman loob, yung like yung tuwalya, medyo matagal yung palambutin. Yung kaninang 3 basong tubig na nilagay ko initially, dinagdagan ko. So, para lumambot. Kasi kanina naiga na to, hindi pa masyadong malambot yung mga ibang laman loob. So, yan. Medyo malambot na siya. So, kailangan konting-konti pang palambot. Tapos, isunod na natin ilagay yung abdo. Ito, guys, oh. Purong abdo to ha. Kailangan tansyahin nyo lang kasi magiging mapait masyado pag nilagay nyo lahat. So, tatansyahin ko muna yung paglagay. Tapos mamaya lalasahan ko kung okay na yung pait niya. Mamaya ko to titikman kung okay na yung pait niya. Pag kulang pa, so dadagdagan ko, ganun lang. Sa pagluluto naman kasi, yung iba syempre, naka-base dun sa mga tamang sukat. Ako kasi sa pagluluto na ginagawa ko, puro tansya lang. So lalasahan mo kung ano yung sa panlasa mo, masarap na. So magkakaiba naman tayo kasi ng panlasa. So yun, tansya-tansya lang. Eto guys, pwede na natin isunod yung sinigang sa sampalok mix, yung original lang siya. Pampasin natin dun sa pinapaitan. So bali 11 grams yung nilagay ko na sinigang sampalok mix. So halos paluto na ito. Konting-konti na lang. Tapos hahanguin na natin. Maya-maya. Tapos ilagay na rin natin yung siling haba. Takpan lang natin ng saglit. Then mamaya ipi-plating ko na siya. Actually hindi naman siya mahirap i-plating kasi may sabaw. So ilalagay ko lang siya sa bowl na tapos, yun. Pwede nang iserve. Guys, siya nga pala. Bali, ang cost lang nung karne ng baka, yung laman loob. So, may tuwalya siya, may atay, may puso ba yan? Sari-sari siya, tapos may laman. Nagkakahalaga lang to ng mga 120. So, mahigit sa kalahati lang siya. Yan, good for ilang tao na to. Mga siguro, kaya hanggang 5. Yan. Tingnan nyo. So, ito yung laman loob niya, oh. Yan. Malapit-lapit na siya. Tatakpan ko na lang.
Ito na siya guys. So luto na siya. So isa-serve na natin. Ipi-plating ko. Lalagay ko lang siya sa bowl. So yan. Yan na guys yung finished product natin. So lalagyan lang natin ito ng ng dahon ng sibuyas. So yan sa ibabaw. Parang dagdag design na rin siya. Tapos dagdag lasa na rin siya. Yan. Yan ang finished product natin. So, ito na yung finished product natin, guys. So, pinapaitan ni Juana, my version. Ang ginamit kong karne is yung laman loob ng baka tapos konting laman. Enjoy!